Hello, magandang ano, magandang uh, magandang gabi sa inyong lahat. Sa so, meron tayong pag-uusapan ngayon. Ito yung kay kay Elizabeth Oropesa na ni sa akin. Yung marami daw uh, kaluluwa sa ospital habang nasa shooting siya, no. Kilala natin si Ma'am Elizabeth Oropesa na medyo mystical na ang datingan ngayon. Pero bago lahat mga kababayan ko, uh, bibigyan ko lang ng pansin yung mga comment ng iba. 'di ba? Please naman. <laughs> wag na wag niyo, wag na wag niyo akong pagbabawala magsalita. Wag ka magsalita pag hindi mo alam. Huwag ka magsalita. 'Di ba? Wag kang magsalita. Sa akin, kabastusan kasi iyon. Tapos pagka pinatulan kayo sa kabastusan nyo, gagalit kayo. ba diba? Mas mabuti pa yung ginagawa ng iba men eh. Yung, yung mga iba nagko-comment na katulad nito. Ah, uh, oo ginoo, hindi mo alam, pwede siya gumawa sa kaliwa, pwede siyang gumawa ng fake kunyari manggagamot siya. Hindi mo nagigets yan. Okay lang 'tong mga ganto, at least ang ang kinokontra sa akin dito, yung ano, yung logic ng sinasabi ko. Pero yung sasabihin nyo, ah, uh, wag magsalita, 'di ba? Wag ka magsalita. <laughs> diba? Kahit kailan, uh, wag mo sasabihin na wag ako magsalita. 'Di ba? karapatan ko to under sa ligang batas. Kung mali ang sinasabi ko, uh, sabihin mong mali ang sinasabi ko at indicate mo kung bakit. ba? Diba? Wala namang problema don. Tapos ito, isa pang kabubuhan na ito, no? Katulad nito, ah, uh, May mga nagtatanggol pa rin kay Maestro Ozzy talaga. Ito, sasagutin ko rin to, ano. Ang sabi niyang ganon, Uh, bungo wag wag kang humusga. Pabayaan mo siya. Yung tinutukoy mo sa Bible ay mga apostoles ni Jesus Si Maestro hindi. Ngayon kung nainggit ka, edi ibenta mo mga Barbie mo. <laughs> <laughs> hindi siguro ang tinutukoy niya dito yung yung tungkol sa pagpapabayad, ano? Yung ito, ibalikan e, natin nga ito. Lilinawin ko muna bago tayo mag-proceed sa main topic. 'Di ba? Ganito 'yan, mga kababayan ko. Uh -huh. Dito kasi sa talata na to, Mateo 10.8, ito, ang sabi dito, mga uh, mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga ketong, uh, mangagpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap nyo walang bayad, ay ibigay nyo ng walang bayad. Granting, ano, granting sa mga apostol, apostoles nyo sinabi to. Sige sasakyan kita. Na sa, hindi nga naman sa sa ordinaryong tao sinabi niyan. Ano ang kaibahan ng standard ng ng apostoles sa ordinaryong tao? So ibig sabihin sa apostoles lang applicable yung hindi nagpapabayad, sa tao magpapabayad na. Tama ba? Parang yun ang pinupunto niya kasi. Ang sinabi lang kasi daw ay sa sa apostoles lang daw. Hindi kay hindi si maestro daw hindi. O oh, sige. Granting na sa apostoles sinabi 'yon. At pwede sa ano, ah, kasi ang pinupunto niya since si si maestro Ozi niya ay ordinaryong tao na. 'Di ba? Pwede na magpabayad. Tama. Kasi ang sinabihan lang naman dito apostoles eh. Tama kahit yung standard ng pagpapagamot ang pinag Hindi, apostoles yan. Ngayon, ang tanong ko naman, saan mo naman nabasa na pwede magpabayad ang si Maestro Ozimo? Or kahit sino mang gagamot na binigyan ng, ng Diyos ng kapangyarihan? Saan mo nabasa yon 'Di ba? Bigyan mo ko uh, aaminin kung mali ako, bigyan mo ko ng kasi ito men uh, standard ito ng ano eh, ng ng mga uh, tama ba yung term na standard? Ang pinag-uusapan kasi dito yung pagbigay ng ano ng power sa iyo, ibinigay sa iyo yan na walang bayad. Wala akong pakialam kung sa apostoles lang yan o sinabi. Dapat susundin mo pa rin yung standard na yan. Eh paano yung mga tinuruan ni Jesus Christ ng magdasal ng Ama Namin? So, para lang yun doon sa mga taong nandoon, hindi sa atin. Kasi ang kausap ni ni Jesus Christ noon no, nagturo siya ng Ama Namin yung mga tao lang na nandoon sa ano eh. Pati nga yung halimbawa yung, di ba? Uh, yung yung pinaghati-hati niya ang kanyang katawan. ba? Diba? Tanggapin yung lahat ito at kainin. Ito ang aking dugo. blabla uh, bla, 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 Sa apostolis niya, eh bakit sa misa sinasabi yun sa mga tao? ba? Diba? Eh sa mga apostoles lang din naman sinabi yon. Hanggang mailulusot nyo talaga yung, ano, no, yung, yung maestro yung peke, no? Ipipilit nyo talaga kahit umamin na yung yung maestro nyo, ipipilit nyo pala talaga. ba? Diba? Hindi ko alam kung anong klaseng utak meron kayo. Kaya nga, sige, bibi pagbibigyan kita sa apostol sinabi to, o bigyan mo naman ngayon ako ng talata na sinasabi na kaila na pwede na magpabayad kapag ordinary yung tao yung binigyan ng power. Meron ba nun? Tapos ito si Madam TV Vlog. Tiningnan ko itong ano ni ni Madam TV Vlog eh. Shower Ligo Everyday. day. <laughs> ito yung channel ni Madam TV Vlog. Di ba? Ang sabi niya sa akin, "Usus, Ginoo, hindi mo alam pwede siya gumawa ng kaliwa, pwede siya gumawa ng fake kunyari. Manggagamot siya, pero hindi pala, hindi mo nagigets yan. Kaya nga nagigets ko eh. Isa rin bobo tong Diyos ko naman. Kaya nga sinabi dun sa pangkukulam, ang natutunan niya lang, pinag-aralan niya pangkukulam. Kaya nga kini-question ko eh na bakit ano, bakit biglang natuto siyang gumamot? 'Di ba? Pwede siyang gumawa ng fake kunyari na manggagamot siya, pero hindi mo pa nag Ewan ko ba sa mga taong 'to. 'Di ba? Meron naman nagsasabi sa akin na na kapag natutunan mo namang gamot, automatic daw, matututunan mo din... Ay, pag natuto ka daw ng pangkukulam, automatic, matututo ka na rin daw ng panggamot. May nagsasabi naman ng gano'n. Ang pinagtataka ko, iba-iba kasi ang sinasabi nyo. Kaya hindi natuloy alam kung alin yung yung totoo. Di ba? Tapos ito ba, bibigyan ko pa ng ano, si Bubbles, ano. <laughs> bibigyan ko ng, ng pansin ito si Bubbles. Sabi ni Bubbles sa akin, 'Di ba? I do appreciate naman 'tong mga ganitong comment, mga men. Sabi ni Bubbles, yung masama lang sa ginagawa mo kahinahinala yung debunk mo, sir. Hindi ka totoo. Ako nga eh, hindi naniniwala sa'yo. Pareho ka rin nila mga fake. Huwag sasama ang loob mo, karapatan namin iihayag ang kamalian mo. Ang tanong, anong kamalian ko ba yung hinayag mo? ba? Diba? Sinabi mo lang, kahinahinala yung dibang ko. Paano naging kahinahinala? Kailangan malaman ko. Kailangan malaman ng tao paano naging kahinahinala yung dibang ko. ba? Diba? Tapos, hindi ka naniniwala. Pareho, paano ako naging fake? Kasi parang ganito yan, Min. eh. Uh, ko, Bubbles. Alam mo, Bubbles, ano ka? ah uh, magnanakaw ka. Huwag sasamaan loob mo, ha? hinahayag ko lang yung kamalian mo. Siyempre, magtatanong ka sa akin, paano mo naman ako nasabi magnanakaw? Ano naman ang na evidence mo na magnanakaw ako? di ba? Diba? Parang ganito kasi yung ginagawa mo sa akin. <laughs> hindi ka totoo. Pa ano yung mga bagay na sinabi ko hindi totoo? ba? Diba? Ano yung mga sina sinabi kong bagay tapos paano ako naging fake? Siyempre, need ko malaman yun bago ko tanggapin itong sinabi mo. Siyempre, sasama ang loob ko niyan. Eh, hindi ko alam kung ano yun eh. Hinahayag, hina, eh hinahayag kamalian mo. Namin eh hinahayag yung, ano ba yung mali? <laughs> parang ano, parang kanilang fake. Paano naging fake? Sabihin mo. Di ba? Hindi pwede yung ganito na na hindi ka totoo. Bakit hindi naging totoo? Di ba? Paano, ano, paano naging kahinahinala yung debunk? Ito ba eh kasi ang past issue sa akin ni Bubbles. Kasi bias daw ako. Pag daw mga kaibigan ko, hindi ko daw dinidebunk. Granting ano, pero without accepting, granting, no? Let's say bibigyan kita ng video. Bibigyan kita ng video. Ng isang debunk ko. Pagbigyan natin si Bubbles, no? for the sake lang na malinaw to kasi ang sabi niya feeling ko ang grounds ko na kahina ang dibang ko kasi bias ako kasi ang unang bintang niya sa akin before pagka kaibigan ko daw or malapit sa akin or ka grupo ko ay hindi ko daw dinidibang so dahil don fake daw na dibang ako for example ito bibigyan kita ng ng isang isang example ito ininterview si Donski dito Diba? ba? In-interview si Donski dito. <laughs> Tanungin natin si na, ano si uh, Idol Donski. Idol Donski. Ayan, ano ba yung pinaka terip ano, pinaka nakakatakot na habang habang ikaw ay nag-ghost nag-explore? Ano yung hindi mo malilimutan na moment na talagang natakot ka? Ah, uh, una, may may nakakatakot talaga sobra sa video ko na to munti ka na akong umiyak doon sa factory ng Bulacan Santa Maria oh, no, yeah. talagang makikita nyo doon sa exploration ko na yun talagang kunting konti mayak na ako kasi nga ano eh kunting lingon ko lang yung upuan mag mag-iiba siya ng location. gagalaw Tapos yung kalabog kitang-kita ko na yung upuan umuugay. Mm -hmm. Tapos yung yung ramdam na ramdam mo na hindi lang isang spirit na nandun. yung parang marami sila na kunti na lang eh parang dakmain na. Mm -hmm. parang ganun. Ah. Ah, uh, ang title nito Abandon Factory ng Santa Maria Bulacan. Yan. Yeah. Abandon. Yeah. So may may tinutukoy siyang video na uh, gumagalaw-galaw do yung upuan. Now, nung yung kasama niya kinanta uh, siya. Yun, ala, uh, sa mga kawan natin na naiginigo nanonood Abandon Factory, Abandon uh, Factory located mm -hmm. yan sa Santa Maria Bulacan. Para yung pinagalawang upuan, ako ang nagpagalaw noon. 'Di ba? Si yun do ni, si Tumago ako, ginalaw ko. Mm. Uh, 'Di ba? Binuking siya ni Mamagi. So debunked ito. Ang ginawa ko, yung claim ni Donski, binangga ko doon sa tao. Hindi self-serving to ha. Ito ay dati niyang kasama to. Binuking siya. So debunk si Donski. Tanda mo, hindi yan self-serving ha. Ngayon, ang sabi sa akin, kahinahinala daw yung debunk ko. Gusto kong malaman kung paano naging kahinahinala yung debunk ko. Dahil doon ba sa issue na pinupukol mo sa akin na, na may favoritism ako? na may bias ako. Granting, ano, without accepting, granting na, na bias ako. Naapektuhan ba nito yung, yung merit ng pag ko dito? Hindi pa rin eh. Debunk pa rin eh. Walang kinalaman yung pagiging bias kasi eh. Nagigit si ibig ko sabihin, naapektuhan ba nung pagiging bias ko yung merito na pagdibangko ko na to? Kasi at the end of the day, yung yung facts pa rin ng pagdedebang ko yung pag-uusapan eh. Hindi yung personal choices ko eh. Kasi yung pagiging bias kasi personal choice ko 'yun. 'Di ba? Nakukuha niyo na yung yung ibig ko sabihin. Invalid itong criticism na to. 'Di ba? Paano paano nagiging kahinahinala yung debang ko? At the end of the day, yung facts ng pagdebunk ko pa rin yung i-analyze ia mo eh. Hindi yung pagiging bias ko or dahil kaibigan ko yung ayaw kong i-debunk. Parang ganito yan men ano? G ganito. Ikaw si Juan at si Pedro. 'Di ba? Kaibigan ko si Pedro. Pareha silang ano, pareha silang pumatay. 'Di ba? Parehas silang pumatay. Si si ano si Juan may pinatay diyan sa kabilang kanto. Nasaksihan ko. Si Pedro may pinatay sa kabilang kanto. Nasaksihan ko rin. Now, dahil ka close ko si, si Pedro, naging bias ako, hindi ako sumaksi laban kay Pedro. Kay Juan lang ako do sa ginawa lang ni Juan. <laughs> Doon lang ako nag-witness na si Juan ay nakapatay. Kahit pa mapatunayan na nagbulag-bulagan ako sa ginawa ni Pedro. ba? Diba? You can't deny the fact na totoo talaga na saksihan ko na nakapatay si Juan. Nakukuha niyo ibig ko sabihin? Maliban na lang kung halimbawa, pwedeng maging kahinahinala yung debang ko kung halimbawa, dinibang ko na walang batayan. Kaya lang, contradicting paano ko madidibang kang isang bagay nang wala naman akong batayan. <laughs> Di ba, men? Nagigit si ibig ko sabihin. Minsan kasi gamitin din naman natin ang utak natin paano kung paano mag-work. naman. Anyway, diretso tayo sa main topic. Ano, naka 15 minutes na agad ako. Ito yung kay ano uh, kay Ma'am Elizabeth Oropesa. Na video. Ano ba ang sinasabi dito? Play natin. Nagtaping po ako kahapon para sa telenovela ko. Uh, ang haba po ng taping ko, yung Maghapon, magdamaghalos, ang init-init, hospital kasi tinatitingnan ko ng asawa ng asawa ko. Ah. Uh, nakakapagod po. Nakakapagod pong sobra. Dahil physically taxing na 'yung trabaho, ang init-init pa. So nakakadrain. drain Hindi wala po akong nagawa ngayong sumunod na araw kundi matulog. I was so physically drained. But it was yung yung pagiging drain ko, drained ko po. Yung feeling so low and no energy at all. Hindi lamang po dahil doon sa trabaho ko, kundi dahil sa hospital po kami nag nag taping. Ang taping po, yan po ang tawag doon sa paggawa ng mga telenovela. Kasi pag pelikula po ang tawag ay shooting pag television ay taping. At ito po ang kwento, ano, hindi ko naman po pwedeng sabihin kasi sa iba. Pinapaalam ko lang po sa inyo na hindi po totoong ang simenteryo ay puno ng kaluluwa na dapat katakutan. <laughs> no? punta 'no? hindi po totoo no, 'yan. Totoo. Alam niyo po ba kung nasaan ang mga kaluluwa madalas? Sila po ay nasa hospital, mas marami po. Ang uh, mga kaluluwang uh, nandito sa lupa na nasa hospital o kaya mga lumang bahay o mga abandoned buildings. Ganun po yan. Logically speaking, logically speaking, uh, pwede naman yung sinasabi ni Ma'am Elizabeth Oropesa. Kung logic ang ah uh, Kung logic ang titingnan mo, logical 'yon. Kasi when you say logic, ano ba yung logic? Yun yung reason eh. Pa paano ba madaling maintindihan yung logic na yan? Kailangan lahat ng gagawin natin may logic, hindi pwedeng wala. Uh, ano logic behind kung bakit nagsusuklay ka? Kasi may buhok kang aayusin. Hindi pwedeng magsuklay ka ng kalbo ka. Tama. Walang logic yon. Ano logic behind bakit nag nagtutot brush ka? Kasi lilinisin mo ang ngipin mo. Eh, para kung bungal ka, walang logic yun. Na mag-toothbrush ka ng wala kang ngipin. ba? Diba? Ano ibig ko sabihin? Uh, kapag logic ang pag-uusapan, medyo accurate yung sinabi ni Ma'am Elizabeth Oropesa na walang kaluluwa sa sementeryo. Kasi yung sementeryo, tapunan lang naman ang katawan yun eh. I mean, libingan lang naman ang katawan yun eh. Yes, creepy kasi nga mga bangkay ang nilalagay doon, ano? Pero I don't believe na na sobrang haunted ang mga cemeteryo. Pag pumunta ka doon, syempre matatakot ka, yung yung isipin mo na puti ang daming patay dito. Syempre, psychologically matatakot ka talaga noon. Pero yung yung haunted, kaya nga for me ano eh, uh, sinubukan ko mag ano mag mag ghost hunting diyan, 'di ba? Dahil sa hamon ng ng iba first time kong ghost hunting ano eh sa sementeryo eh. At aminado naman ako nung unang pagpunta ko doon, nakakatakot naman talaga. Sobrang tahimik. Pero after noon, wala na rin eh. I mean, hindi naman talaga siya talaga yung nakakatakot as in paranormal. Nakakatakot siya dahil doon sa, doon sa notion na yun ay maraming patay doon. Pero sa paranormal, sa totoo lang hindi siya nakakatakot pagdating sa paranormal. Natatakot ka doon baka mamaya may adik na nandoon na natutulog or na maaring pumatay sa iyo pero yung natatakot ka dahil may multo. Hindi ano. Kasi sa hospital, 'di ba? Marami meron diyan mga nagaagaw buhay, pwede no? Uh, meron diyan mga kasi may mga may mga matitinding emotions dyan eh. Yung dyan mo huling, uh, let's say, dyan mo huling na ano yung tatay mo, nakausap yung tatay mo, then dyan na matay. Di ba? Nasa ICU. Kaya ano, logical na ano. Pwede rin naman sa simenteryo, kung halimbawa may ni-rape sa simenteryo na dun minasaker. Di ba? Pero kung halimbawa yung Ah, uh, uh, itself. Parang hindi siya ano talaga. May mga experiences. Kaya nga nagtataka ako sa mga ano eh, sa mga uh, taga Mindanao eh. Diyan madalas mag-go something sa cemetery. Tapos hindi ko naiintindihan, diyan din sila nakakakita ng aswang sa cemetery. Anong anong gagawin ng aswang sa cemetery? <laughs> ako ang katulad nung nangyari sa akin sa taping ko na nangyari na noon pa. Kaya iniiwasan ko kung minsan yung magpunta ng... Ayaw ko talaga na hospital. Diyan po ako nakakakita ng mga taong... Taong patay na, na hindi makapaniwalang patay na sila, na walang nagdadasal sa para sa kanila o hindi alam na patay na, hindi alam ng mga kamag-anak na patay na sila. Nandyan po yung nakikita kong duguan, na wakwak yung mukha, sunog, yung may biak yung dit. Nakikita ko po yan physically, yung pang nang mata ko, na hindi naman nakikita ng iba. So, imagine niyo po yung katayuan ko. Ang dami po dyan, sigaw ng sigaw. Ito yung noon, hindi po yung sa taping. Yung isang, kwento ko lang ulit. Kaya bira-bira ako sumipot sa appointed ko sa mga clinic pag nasa hospital eh. Nagiintay ako, di ba may waiting area, may mga upuan doon. Nakaupo kayo, nagiintay kaya tawagin kasi kung pang ilan kayo. Habang nakaupo ako, may maglalakad, may naririnig ako. Tinatawag si, kunyari, Jan, Jan, asan ka na? Ba't mo pa ako sinusundo, Jan? Tapos may nakikita akong babae, punong-puno ng dugo. Na naglalakad, tinatawag si John. Wait, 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 wait. wait. Ano yung mali doon? Sa sinabi niya. Naka-spot ako ng mali eh. Wait lang ha, wait lang, wait lang, wait. Wait, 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 wait. I-rewind natin ha dito ano feeling ko matatapos sa ganda di bank natin dito nang mata na hindi naman wala, wala, wala. di, alam na pa na wala con convincing nung una eh di ba kasi we are talking about logic tandaan niyo ah hindi ko kini-question na hindi ko sinasabi na uh, walang tao ang may third eye at some point i do believe na meron talagang may mga tao na na walang third eye na may third eye talaga Naniniwala naman ako doon. Hindi naman hindi ko naman kinokontra 'yon na kasi ultimong sa spirit world, kung ako'ng tatanungin inyo, sarili kong paniniwala, naniniwala naman talaga ako. Na sa, tungkol sa mga multo, 'di ba? 'Yan ang kadalasang misconception sa akin eh. 'Di ba? Purkit may dinidibang ako mga videos tungkol sa sa multo, tungkol sa uh, sa spiritual, eh pinagbibintangan na agad ako na hindi ako naniniwala. No. 'Di ba? Tandaan natin, palaging maraming manluloko na tao. Hindi mawawala 'yan. Hindi lang sa spiritual, pati sa totoong mundo may mga manluloko talaga. 'Di ba? Ano ba yung advocacy ko? Ang advocacy ko dito, kahit konti na lang mag-isip muna tayo bago tayo maniwala. 'Di ba? At hindi naman masama 'yon. Hindi naman crime yun na mag-isip. Now, dito sa sinabi ni Ma'am Elizabeth Oropesa, pakinggan na natin ha. At tatanungin ko kayo, ano yung mali? Sa ka para sa kanila, o oh, hindi alam na patay na, hindi alam ng mga kamag-anak na patay na sila, nandyan po yung nakikita, kung duguan, nawakwak yung muka, sunog, yung may biak yung dit, nakikita ko po yan physically, yung pang ng mata ko, na hindi naman nakikita ng iba. So, Imagine niyo po yung katayuan ko. Ang dami po dyan, sigaw ng sigaw. Ito yung noon, hindi po yung sa taping. Yung isang kwento ko lang ulit. <laughs> Kaya bira-bira ako sumipot sa appointed ko sa mga clinic pag nasa hospital eh. Nagiintay ako, 'di ba, may waiting area, may mga upuan doon. Oh, uh, ang ang sinasabi niya, clinic daw. 'Di ba? So malamang OPD dito outpatient department. Tama? O kaya oh, naghihintay kaya tawagin kasi kung pang ilan kayo. Habang nakaupo ako, may maglalakad, may naririnig ako. Tinatawag si kunyari. Jan, Jan, asan ka na? Ba't mo pa ako sinusundo, Jan? Tapos may nakikita akong babae, punong-puno ng dugo, na naglalakad, tinatawag si Jan. Wala naman Jan dun. Ayaw ko pong kumibo kasi pag napansin ako, baka ako tanungin. Eh, madalas pong nangyayari yan yung merong bata na naglalakad na nanay, nanay, o kaya mami, mami, where are you? Yung mga... Ito, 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 ito naman. Hindi ko sinasabing uh, hindi na siya totoo. Pero may napansin ako mali doon sa kwento niya. Ano yung napansin nyo? Exercise natin yung utak natin. Ano yung mali sa sinabi niya? Sinong nakaranas ng mag, magpa-check up sa hospital? Ito, ano ko lang naman to, ano? Pero bibigyan ko din naman ng, ng lusot, kahit papaano. I-explain ko. Pero ano yung mali dun sa kwento niya? Yes, mali. Ano yun? Base dun sa mga narinig natin unang-una nag-agree ako, hospital hospital talaga ay pwede naman may magmulto diyan dahil marami ang namatay, maraming ano. Pero ang ang pinag-uusapan kasi dito kung nas, na, nasaan siya, ay nasa clinic siya eh. Nasa OPD siya. Outpatient department. Sino na, na nakapagpa-check up sa hospital? Alam niyo oh, outpatient department? Wala namang ano dun eh. Wala namang inooperahan doon eh. Wala namang dinadala doon sa outpatient department na na duguan eh. Ba't siya nakakita ng duguan doon? Eh, parang clinic lang yun eh. Kung ako, for me, kung may magpaparamdam yun, pwede sa emergency room. ba diba? Sa hallway ng kwarto ng mga ng mga pasyente. Pwede. Pero doon sa outpatient, never naman nag, nagdala ng ano doon eh, ng, ng duguan eh. Ba't nakakita siya doon sa part na yon? O oh, hindi ba mali yon mga kababayan ko? Hindi, ito, base sa, sa napakinggan ko yan. Hindi, kayo, mag a din kayo. Sinong nakapagpa-check up na sa ospital yan, At napunta ka sa outpatient department pag may, halimbawa, may follow-up ka sa doktor mo na i-check upin ka. Wala namang inooperahan doon eh. Meron man siguro minor operation yung tatanggalan ka ng pigsa, yung mga minor lang, yung hindi naman major, hindi naman life-threatening, di ba? Wag po kayong kukontra sa akin dahil ako po, nagtrabaho po ako sa hospital. At kung kayo, may karanasan kayo mag-check up sa OPD, walang dinadalang duguan doon. Pwede siguro, halimbawa, kung doon sa hospital, ito, ito naman yung mga possibilities na na pwedeng explanation kung bakit siya nakakita ng ng ganong multo sa OPD. Pwede ganito. Doon sa OPD kung saan siya nakakita ng duguan, pwedeng may pinagbabaril doon. <laughs> doon sa lugar na yun. or doon sa kinatatayo anong OPD ng hospital na yon, may nangyaring karumal-dumal na krimen doon. 'Yon pwede. Pero yung kung sasabihin mo dahil hospital 'yon, may nakikita kang ganon, 'di ba? Ano 'yon? Ah, uh, Yes, hospital ano? Ano yung tatawid yung mga multo doon para sa yung magparamdam. Eh usually pag mga yung yung the way na yung may naghahanap na ganon, ang indication niya ng residual eh. Ang residual kasi imprint. Hindi naman intelligent yun eh. Ang intelligent hunting, di ba, na discuss na natin before. Ang intelligent hunting, ito yung mga multo na nakakausap mo. Eh pero kung halimbawa naghahanap ng ganon na ano, Ah uh, most likely residual yun eh. At ang residual imprint, Paano magkakaroon ng imprint doon sa lugar kung hindi naman doon nangyari 'yon? Pero pwede, halimbawa katulad ng sinabi ko, ah uh, may binaril doon sa lugar na 'yon, may aksidenteng nangyari doon, may sinaksak doon sa OPD, 'di ba? Or yung kinatatayuan ng OPD mismo ay may ano. Pero dahil sa pagiging hospital, I don't believe na dahil Uh, purkit na nasa hospital ka, makikita mo yun doon. May certain area na na ano yun ni, eh, na pagpaparamdaman yun ni. Eh. Oh, ito naman na naisip ko. Kasi baka mamaya may mamiloso po eh. Hinabol ko to eh. Pwede kasing ang mangyari, maliit yung hospital, ito yung OPD niya, katabi niya lang ang operating room, katabi niya lang ang emergency room. Kaya tuloy, uh, nadadaanan siya ng multo kasi maliit lang yung lugar. Tama? Pwede naman. Kaya lang ang problem doon, si Ma'am Elizabeth Oropesa yan eh. I don't think na magpapacheck up yan sa, sa maliit na hospital. Malamang sa tertiary yan. At usually, ang mga tertiary hospital, may ibang building sa OPD. May ibang building para do sa mismong hospital talaga. 'di ba? Kung meron man na magpaparamdam diyan na na multo, yung nakikita niya mga ganon, yun ay mga multo na walang kinalaman sa pagiging hospital. Malay mo, yun ay resident na doon. 'Di ba na na dati yung lugar na yun nung hindi pa hospital ay nandoon na yun or dating worker doon na namatay na. Pwede, no? 'Di ba? Katulad ng sinabi ko, Ah, uh, yung the way niya ikwento, yung hinahanap niya yung ano niya or ano. Tapos kung nakakausap niya intelligent 'yun, pwede. Pero pag residual kasi, most of the time, yung mga residual kasi na ganun kasi hindi niya alam eh. Kapag unaware yung multo, malamang residual 'yon. Parang imprints 'yon at pag imprints dapat doon sa lugar kung saan siya namatay, doon dapat siya hindi doon sa lugar kung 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 saan lang na random na lugar ng hospital. Actually kahit yata intelligent yata ano eh territorial eh. Correct me if I'm wrong ha. Yung mga mas nakakaalam diyan. Kasi kung hindi sila territorial, pwede silang lumipat sa ibang bahay. Halimbawa, boring na dito sa bahay na to, sa ibang bahay naman tayo. <laughs> Di ba, men? 'di ba? May flow lang doon sa kwento. Plausible naman, ano. Pero may flow lang doon sa kwento. Naiintindihan 'yung flow. May may ano ba sa tagalog ng flow? May ano eh, may may parang mali doon sa kwento. Pero plasib, plausible naman, given ko ang mga circumstances na binigay ko ay may pangyayari talaga na nangyari doon mismo sa sa OPD. Pero hindi dahil siya ay hospital. Kano na namatay doon na kuminsan bagong diba? Oh, na namatay doon. Wala naman namamatay na sa OPD. Eh. Ang OPD yun yung section na ano, yun yung section kung saan ah uh, yung mga pasyente ay check up lamang, hindi yun yung mismong hospital. Bagamat nasa loob siya ng premises ng hospital, 'di ba? Gigalit na kayo. <laughs> may mga nagagalit na dyan. Pa lang na namamatay na nandun sa morgue ng hospital. Nakikita okay, oh, ko. Isa pa, isa pang problem dito, ano? Bago pa lang na namamatay na nandun sa morgue ng hospital. Nakikita ko po yun pagka naglalakad si... Bago pa, bago pa lang daw namatay. Ibig sabihin, namatay na bago pumunta doon sa morgue. Paano magkakaroon? Parang same lang yan ng, ng logic mo sa sementeryo eh. Yung nasa morgue kasi, ano, uh, patay na yon bago idala sa morgue. Sila, nandun sa morgue, matay namatay doon na kuminsan bagong, bago pa lang na namamatay, na nandun sa morgue ng hospital, nakikita ko po yon pagka naglalakad sila, pagka umiikot sila sa hospital. Yung taping namin sa hospital. Ah, so, ang logic na ginagamit niya, umiikot sa hospital. Kaya kahit sa OPD nakakapunta. Pwede din naman, ano? Pwede. No? Yung kung halimbawa kung ganito yung routine. Halimbawa, sanay itong pasyente na to na pumunta ng, ng OPD para magpa-check up. Pwede. Pero yung logic na duguan siya na pupunta doon, hindi naman siya magpapa-check up ng duguan doon eh. <laughs> Dok may saksak ako. May tama ako ng barel, pa-check up ako sa OPD. Pang emergency room yun eh. Di ba? I don't know kung nakakasabay kayo sa sinasabi ko, ano? Eto po. Hindi ako masyadong makasalita. Kasi, meron na akong nakikitang nakatayo katabi po nung assistant director tumitingin ako sa kanya, yung ngiti ko, alanganin. Kasi, gusto kong sabihin dun sa katabi niya, na mama, na halos kalahati na lang yung leeg na naka nakakabit, na, huwag siyang mangistorbo dahil siya'y wala na. Alam nyo, kaya lang pag nag-umpisa kasi ako magsalita o makipag-communicate dun sa mga kaluluwa, dumadami sila at ang dami-dami nang nakikiusap. E nagtatrabaho po ako, ang dami ko pong sinasalag. Bakit ano? Bakit kalimitan na nagpaparamdam dun laging may, may diferensya sa katawan? Yung konti na lang dun. Gagalit na kayo? <laughs> Nagtatanong lang po ako ha. Kasi napapansin ko lahat na nagpaparamdam doon it's either duguan o yung may may damage sa katawan, nawakwak ang ano, di ba? Ito ha. Ito, ito na lang yung ano, ito na lang yung yung final say ko dito sa sa content natin ito. Yung pagkakaroon ng ng third eye kasi ah uh, Mahirap i-debunk yan eh. Pwede kang mag-speculate base sa mga sinasabi niya. Pero hindi mo naman nakikita yung utak niyan kung talaga nagsasabi yan ng totoo o hindi. Unless ilay detector mo yan. ba? Diba? Pero may pagkakataon, alam nyo ba kahit sinungaling yung tao nakakapasa sa ilay detector? Alam nyo kung ano yung mga yon? Ito yung may mga mental illness. Hindi ko sinasabi, I'm so sorry ha. Wala akong sinasabi na may mental illness si si Ma'am Elizabeth Oropesa. Ine-explain ko lang na pwede makapasa ng lie detector test yung mga may mental illness. Lalo na yung nakakaranas ng ano ng hallucinations. Kasi para sa kanila totoong totoo yun eh. Yung halimbawa may nakita ako diyan na kahit wala naman siya nakikita. Pero dahil sa sa mental illness niya para sa kanya totoo 'yun. Kaya pag nilay detector test mo 'yun, totoo ang lalabas doon nagsasabi siya ng totoo kasi nakita niya naman talaga. Pero yun ay bunga ng mental illness niya. Di ba? Ang ibig ko lang sabihin dito, no? hindi naman natin madidetermine agad kung nagsisinungaling ang may third eye o hindi. Kasi nga, uh, hindi natin malaman. Pero, pwede nating, ano eh, magkaroon tayo ng clue kahit papaano. Katulad nung ginawa natin kanina, no? Ito, inalam ko yung yung ano ni Ma'am Elizabeth Oropesa. Meron pa nga yan pahayag tungkol sa Biringan eh. Yung nakapunta daw siya sa Biringan. Meron ako dito may ano ako doon, may may reaction video ako doon. I-search nyo. Yung yung reaction video ko tungkol doon sa pagpunta niya ng Biringan. Marami siyang sinasabi doon na na ano, yung as she go along, Parang ha hindi ko sinasabi pero parang iniimbento niya lang eh. Yung nakapunta daw siya sa Biringan tapos may mga sinabi sa kanya na hindi niya muna pwedeng sabihin, sa akin lang. Kung hindi mo da dapat hindi mo na kung yung ikikwento mo ay eh, hindi naman pala pwedeng sabihin. <laughs> 'Di ba? Parang useless eh. Ano ang use na ikikwento mo pa kung hindi naman pala pwedeng pa sabihin, 'di ba? May mga ganong ano kasi kaya ano ba ang ano ganito na lang paano mo ma-determine kung nagsasabi kung kung hindi ganito na paano mo may mabibigyan ng tiwala ang isang tao na nagsasabi ng ganyan kung kung tingin mo ba totoo yun hindi tingnan yung history kung ang isang tao ay sinungaling huwag ka na mag-expect na yung kakaibang kwento niyan ay nagsasabi ng totoo yan pwedeng pwede naman nagsasabi ng totoo kahit minsan kahit sino ka ah uh, pwede ka naman magsabi ng totoo eh kasi ang totoo lagi naman nandiyan yan eh ang problem nga lang yung hirap ng kaya ito yung sinasabi ko sa inyo pangalagaan yung credibility nyo Cred, credibility number one talaga kasi iyan ang hahawakan ng tao sa iyo eh pag may may sinasabi ka na na ano na hindi agad-agad mapapatunayan 'di ba? Pag ikaw na 'yung nagsabi, ay sinabi ni ano 'yan eh. Sinabi ni Juan 'yan eh. Alam ko si Juan ma matapat 'yan na tao, hindi magsisinungaling 'yan. Kaya credibility na 'yung panghawakan. Pero kung ikaw ay sinungaling, ilang beses ka nang napatunayan na nagsisinungaling ka, tapos bigla kang magkikwento ng kakaiba na kung ano-anong uh, kwento, wag mo i-expect na agad-agad maniniwala sa'yo. Baka mamaya hindi ka na talaga paniwalaan eh. Pero hindi mo masisisi yung tao doon. Kung hindi ka na napina... Eh, may history ka na ng pagsisinungaling eh. ba? Diba? Katulad niya ni Donsky. Ilang beses na nahuling nagsisinungaling yan. Tapos suddenly makakakita ng multo. Abay, pag hindi ako naniwala dyan, pag hindi tayo naniwala dyan, hindi, hindi nyo kami masisisi. Dahil sinungaling kay, Ilang beses ka nang napatunayan na nagsinungaling kay. eh. 'di ba? At ngayon, kung maniniwala naman kayo doon, choice nyo na yon. Pero hindi nyo kami mapipigilan na mag, maglabas ang saloobi namin. ba? Diba? Now, kung sarili kong judgment, ano, si Ma'am Elizabeth Oropesa ba ay nagsasabi ng totoo dito sa mga pinagsasabi niya? Ito yung mga napapansin ko kasi. Kadalasan, ba? Diba, minsan walang logic yung ano eh. <laughs> walang logic yung yung mga kinikwento niya na na pagpaparamdam. Diba? Parang ilang beses na nagkakataon na palaging may problema sa personal appearance yung nagpapakita. Yung wakwak -wak ang katawan, di ba? Wala man lang yung ordinaryong multo na babae ka lang na nakatayo dyan. Kailangan talaga may dugo ang muka may ano, ba? Diba? Para malaman nga naman talaga na, Mga typical, ano yung multo yun ng pelikula eh. ba? Diba? Pero I'm not saying na hindi totoo ang sinasabi niya. ba? Diba? Kaya lang nakakapagkos ng pagdududa. Ngayon, kung gusto nyo maniwala dyan, maniwala kayo. Wala namang problema don. Pero ang sinasabi ko lang dito, kung ako, hindi ako naniniwala Kung ako, ayun, kung mali, di naman ako, wala na din naman magagawa. 'Di ba? Nagkakamali naman tayo lahat eh. 'Di ba? Kung nagkamali ako na hindi ako naniwala, sa akin na yun. <laughs> Pero kung maniniwala kayo diyan, okay lang naman, 'di ba? Kung para sa inyo makatotohanan yung sinasabi niya. Anyway, mga kababayan ko, no? 'Di ba? Hindi niyo hindi niyo naman kasi ako. Ang sinasabi ko lang dito, exercise natin yung yung ano, huwag tayong maging bandwagon. Pag naniwala yung isa, ay naniwala na lahat. Di ba? Huwag tayong ganun. Gamitin natin utak na. Meron tayong utak. Di ba? Kasi nga, kayo nga, nagagawa niyong hindi maniwala sa sinasabi ko eh. Di ba? Ibig sabihin, gumagana yung utak niyo nun. Kay bungo, hindi kayo naniwala. Hindi totoo yung sinasabi mo, bungo. Di ba? Nagagawa niyong ang hindi maniwala sa akin eh. Pero sa iba, hindi nyo magawa. Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna, no? Maraming salamat. Bye-bye. Sa na nagtadas, TV na Sa laban 🎵 Sinungalingan siya'y nagpapalag 🎵🎵 Katotohanan ang kanyang hudya